morning mga kapatski. So magmawer muna magmawer ng buntag araw. Hawa na akong area ito. Ayun karena mga kapatski, fokus na ko sa kuan, hindi na po nag-focus sa pagpanpan kaya pinapita ko siya palibot ito sa likod para makaagi ang tubig palitan doon ay kusog ang tubig ikan sa babaw. Hindi na ako mabalaga kay kaning niya akong kanama ako sa gamay kayo ng kanal. Mahadlo ko ba siya masira dito na pispikas ba sulod ang tubig sa sulod. So ako panikamutan lang yung human ako na dihag panpan halag hinahinay lang para nga safety. So karon human naman kong mawer, focus ko sa pag panpan diri sa likod. Sige mga katuski, balik ko ninyo.
sa ko mga katusi. Walo sana. Kayo katusi. Na akong ko sila long harap. Oops. Hindi ang gisulid. Ano? Kana siya magpusi. Law na kina. Puno sa lubi. Nanan siya tungod diha. Ang gikot. Malumpag ako na tunong gina diya sa punuan sa lubi. So dati na ipaliko pa ingon dito sa pawala na dayan ko. Kumana ko ni sa lumpag kini nga area. Tama na ng may lubi. So sila lom sungit na. Nagpagmuno na nga siya. Karoon ako nakalingawan o tupag.
Pagkalipis na naman kasi nalipis na siya. Babawin mo ba? Dito ka sa babaw na pumunta. Nalipis na siya. Ano po ito? Relax na gamay terus kayak kalau tutod mo kalpod saking ako puro tutod kung ibalihan camera dire opo relax ako kamay magtas siya kutas relax ako magtas saking ako po
11 mga katuski. Okay. Ang panahon ay init. Ngayon lang. Tabi. Pas ko.
Maghakot sa mga katuski. Dahil ang pundo. Kung saan naman maghakot. Magpahit ito sa bus. Ito. Kapita na i-build ito sa grahian. May lang isa na lang kapatong. Siguro lang ako yung saking ang yuta, pero ako lang pangyabo dahil kaya na yung mga basura ako may tambak kaya so ito siya hakutan lang po sinatong so sila yung magtos kayo hindi kita so ito yung sakto kasalanan yung kasalabihan na Pilip. Pikit po baga. Pikit.
Uy, uy. Pugwal ko mga katuski. Mana akong hakot. sakit ng bago. Nasa likod lang ako ang video. Sili na kayo. Nag-listen na.